Hi mga kababayan kong maangas sa mundong ibabaw, no? Nandito na naman tayo at meron tayong napakasayang pag-uusapan. Mag-lotion muna tayo ng mukha para presentable naman tayo sa mga audience natin kahit may isa, dalawa, tatlo na audience tayo, at least presentable yung ating skin. Ang gamit ko ay Korean skin lotion. well, mga kaibigan, mga angas kong mga kababayan, nandito muli ang inyong maangas na kababayan, nagsasabing mapagpalang araw, oras, gabi, umaga, tanghali, break time sa inyong lahat. At salamat po sa mga new followers po natin. Actually, may mga nagtatanong sa atin, may nagme-message sa atin. Sabi nila na, sino daw ba ako? At bakit ako biglang lumabas dito sa mundong ibabaw ng maangas? Well, ako po ay isang manggagawa dito sa labas ng bansa. Nandito po ako sa North Korea. At alam niyo po, I have only one thing in my mind. Duterte. Si Duterte lang ang maangas. Si Duterte lang ang nakita ko na sukdulan ng tapang at malasakit. At sa mga nagtatanong, ako nga pala ay ulitin ko. Ako nga pala ay isang manggagawa din dito sa labas ng bansa. At pero umuwi rin sa Pilipinas, siyempre. Pero hindi po ako vlogger. Pero dahil po sa mga nangyayaring kaganapan dito sa ating bansa, sa usaping politika, ay nagkaroon ulit ako ng passion na magsalita din naman. Lalo na yung mga nangyayari sa mga kapwa natin, mga DDS. Kasi DDS kasi ako, 2015 pa ako DDS. Pero hindi po ako vlogger. Pero nung nakita ko yung mga nangyayari kina SAS, Banat Bay, Maharlika, at yung mga ibang mga incoming vloggers na mga baguhan na yung pinaglalaban nila ay yung mapabuti lang naman ng ating bansa. Then, to make the story short, nakita ko yung nangyayari ngayon sa ating bansa sa pamumuno ni BBM. At doon ako nagkaroon ako ng passion. Passion na pasukin itong maaliwalas na usaping politika. Pero alam nyo talaga, aminin natin, dahil kay Duterte, nagkaroon tayo ng interest dito sa politika. Actually, tayo lahat, nung wala pa si Duterte, before Duterte, wala tayong pakialam sa politika. No way. No way at all. Talagang kahit isang pindot sa politika sa atin, wala tayong pakialam. Pero, nang si Tatay Digong lumabas, grabe, nagsilabasan ng ating mga magagandang adhikain para sa ating bansa. At hindi lingit sa ating mga OFW o manggagawa sa labas ng bansa, ay gustong-gusto natin umangat naman kahit kunti ang ating bansa. Then, okay na yan yung introduction ko tungkol sa akin sa mga nagtatanong. Mga ibang mga follow-up question ninyo, sasagutin ko na lang sa mga susunod. Sa mga gusto magtanong, magtanong lang kayo sa baba at sasagutin ko. Then, ngayon, ang pag-usapan muna natin, mga kaibigan, mga kababayan, ay itong nangyayari. Usapin sa NTC ng East Imin-I. At napunod ko kanina yung laban kasamang bayan ni Kai Rick saka si Dr. Lorin Badoy. Pero hindi natapos, no? Biglang nawala. Wala pa yata isang oras o mag-iisang oras, biglang nawala. Iwan ko ano nangyayari. Pero narinig ko, napahinggan ko yung dito ako natawa sa explanation ni Attorney Carolex Suplico. Na meron siyang binanggit na nakakatawa, at yun ang bibigyan ko ng reaction dito sa NTC, yung pagsuspindi nila sa East Imin-I. So ito po yung napakalaking usapin, kasi connecting the dot, makikita nyo dito yung galawang tambaluslos, yung tatlong itlog sa kamera, at yung bakit tahimik ang palasyo, no? Alam nyo, ang basa ko dyan, kahit tahimik yan, ang alam ko yan ang source, eh. Kasi nananahimik, ang alam niya siguro yung brand niya na pananahimik ay okay lang sa kanya. Okay lang yun yung panahon nung Dilawan at Pinklawan. Pero ngayon naman, dapat transparency, ika nga. Okay? So, yan, pakinggan natin. Panoorin natin ang Laban Kasamang Bayan. At pakinggan natin kung ano yung maliwanag ba
na ano to, parang ano to eh, parang sabihin na natin ano, galawang ano, galawang dinosaur ba, or hindi ko alam kung anong galawan to, parang galawang ano eh, parang kangaroo eh, parang kangaroo court. Parang kangaroo court yung nangyayari ngayon sa pagitan ng NTC at ang SM9. Pero alam niyo, ito pala pahabol ko ano, bilang isang manggagawa sa labas ng bansa, SM9 lang ang aking pinapanood. Yan ang aking unang-unang pinapanood, yan ang source outlet ng aking puso, aking isip sa mga balita na lumalabas patungkol sa Pilipinas. Okay? Yung injustice, suppression, smuggling, holding, drugs, peace and order, etc. etc. Napakarami. Sa SMNI ko lang nababalitaan yan at naririnig ko true commentaries ng mga broadcasting individual dyan sa SMNI. Pero lalo-lalo na saludo ako kay Ka-Eric sapagkat si Ka-Eric ang nagbibigay ng very informative information para sa atin, para naman alam natin i-protect yung mga mahal natin sa buhay sa Pilipinas. Alam nyo, there is a power sa salita. Sa bawat salita na binibigkas natin, ay nakaka-comfort po yan sa ating mga mahal sa buhay. Kaya po yung narinig natin kay Ka-Eric, ano yung armed struggles about yung CPP-NP, NDA, paano sila mag-recruit, yung mga terminology ba ni Ka-Eric na meron kang matututunan. Kaya alam nyo, bawat salita, boses ni Ka-Eric, pinapahinggan ko yan at minimemorize ko yan at pinag-aralan ko at talagang pinaulit-ulit ko pa. Well, okay, back to myself. Okay, ganoon na lang mga kababayan kumangas. Balikan natin si Attorney Rolex Suplico at painggan natin ang kanilang usapan tungkol dito. Kung makita natin dito yung ika nga sabi ko nga eh, kangaroo court na sinabi ni Ka-Eric, parang yung sinabi ni Ka-Eric sa Congress nung nakaraang hearing nila, ganito rin yung nangyayari. Kasi may mga ano eh, mapapansin nyo dito yung mga ano eh, pangyayari na parang hindi normal para silang mga abnormal. Okay, let's go! Delikadesa kung hindi pa makapal ang mga pagmumuka nila dyan. Attorney Rolex Suplico, please explain to our people ang ganitong napakahalagang naimbestigahan at inyong pinanindigan kahapon with Attorney Mark Tolentino. Thank you po. Well, as a backgrounder doon, nagkaroon ng investigasyon dyan po sa Kamara. Mm-hmm. Specifically, yung Committee on Legislative Franchises. Okay. Yan, nagkaroon ng investigasyon. Doon po, ay meron silang pinasa na resolusyon. Yung resolution po na yan ay resolution number 189. By Congress. By Congress. Yan po ay adopted ng entire Congress. Ano bang resolution? Well, simple lang. No? Ang resolution po ay isang expression no? ng isang katawan. Dito po ay expression ito ng House of Representatives. Who are the authors? Ang author po nito, walang iba, kundi si Congresswoman Margarita Nograles. Si Congresswoman Migs Piling Guapa Nograles. So yun po, yung resolution na yan, ito po no, yung kanyang dispositive portion. Pag sinabi right, natin dispositive portion, yung sa dulo yan, no, yung action point na gusto nila mangyari. Okay. Ito, to urge the National Telecommunications Commission to suspend the operations of Suarasug Media Corporation operating under the business name Sunshine Media Network International for violating the terms and conditions of its franchise under Republic Act 11422. Mm-hmm. Now, ito po yung kanyang ano no? Ito yung kanyang prangkisa. Ang prangkisa po ay isang batas. Republic Act po yan. So Attorney Rex, ang batas na RA 1142 ay batas na nagbibigay ng franchise sa SM9, tama ba? Tama po yun. Okay, yun pala yun. Okay. Ang tama pong sinabi po ni Ka-Eric, no? Yan po ang nagbigay ng pahintulot no? Mula sa Kongreso na ang SMNI ay allowed mag-operate ng broadcast stations, okay. Whether TV or radio po. Okay, klaro. Klaro po yun. Ngayon, okay. Dahil na investigation, natanggap nila itong resolution, sila po yung nag-issue ng show cause order. Ang NTC? Ito po yung show cause order. Okay. Show cause order, simple lang po. Isang kaso, no? Item case, dyan sa NTC, at sinasabihan ka, suspendido ka muna 30 days at mag-i-explain ka, no? Ang explanation po kahapon dapat January 4. Pero ang suspension naunan. Naunan yung suspension. Yeah, again attorney. So ano yung tamang ano sequence of events, okay, kung sinusunod natin ang batas at hindi garapalan? Sige, go. Kung sinusunod natin ang batas po, ganito ang dapat na nangyari. May isang appropriate unit sa loob ng NTC. Sila po ay mag-conduct ng investigation. Okay. At kung sila po ay may resulta na, sila po ay magsampa ng kaso dyan po sa NTC. Okay. In the meantime, walang suspension? Walang suspension muna. Uh-huh. Kasi ano po yan ha, ang due process po ng papanawagan niya, nabigyan ka
ng araw mo sa korte. Correct. Day in court. Yan po ang ano ha, yan ang pakinggan ko muna bago magkaroon ng penalty. Mm-hmm. Dito po wala ha. Biglaan na lang ito. Ngayon sabay-sabay. Po, sabay-sabay. No? Sabay-sabay. Ngayon first po, time mo bang nakita ito? First show cause order and then may penalty na at may latigo na. Opo, opo. This is pa. Ano, attorney, ano, from a layman's perspective, help me understand. Is this highly irregular what NTC did on the very same day of that they were demanding show cause, the suspension I enforced? Opo. Highly irregular. Highly it's irregular. Never happened. Never happened before. Wow. Alam niyo po, nag-practice ako sa NTC. Eh, pumasa po ako ng bar noong 89. Ayoko sana sabihin. 1989 po, pumasa kami ni... Bakit siya takayo ni Gibo? Ni Gibo at ni Coco. Pero si Coco Pimentel took it the year after 1990. So, nag-number one po dyan, no? Si Secretary Gibo Teodoro. Classmate ko po yan, no? Ngayon po, nung umpisa ko sa NTC, alam nyo, nakakaya sabihin, nag-umpisa ako ng practice sa NTC, ay pagers pa. Ewan ko kung naalala na. Beeper, may naalala pa, Ma'am Loren, ng pagers, beepers. Wala na. Nakita ko pa yun. Alam mo, pag lumalakad ako sa, dyan sa mga telecom companies, dyan sa nagbebenta ng mga cellphones, yung beepers nakikita ko sa istante na lang eh. Display na lang. Display. But anyway po, no, ganitong punto ha. 30 years ago. Ngayon lang ko nakakita ha, ng ganitong klaseng order, no? Ipalabas natin ang order, no? Ito yung show cause order na nagsuspende sa SM9 ng 30 days. 30 days. Okay. Network ang sinuspenda. Hindi ang program. Hindi yung program. Dalawang program ang nireklamo. Ito pong Laban Kasama ang Bayan, LKB, at saka yung Para sa Masa, Gikan sa Masa. Yet, ang sinuspend ay ang entire network. Ito po. Yan, okay. Klaro. Ito, pakita natin. Ano natin? Ito. Yun. Okay. Kung i-close up natin, ituro ko ha. Mm-hmm. Okay. Ito po may letterhead. Sa taas. Sa taas. Ang letterhead, nagpapakita ng korte. Explain ko mamaya yung nature ng NTC, no? Ah, okay. Ito. Yan, letterhead. Nakalagay po dyan, National Telecommunications Commission. Okay. Tapos, complainant, respondent. Okay. Sa ordinaryong kaso, plaintiff, defendant. Ah. Sa criminal case, People of the Philippines versus Juan de la Cruz accused. So ito naman, quasi-judicial powers ng NTC, nakalagay po dyan, no? Complainant, respondent. Sino bang complainant? National Telecommunications Commission. Oh. Respondent, SM9. Okay. Doon pa lamang parang simplang na eh. Yeah. Pwede ba yun na ang juez sa korte niya ay nagsampasan ng kaso? Oh, irregular talaga yun. May panalo ka ba doon? So ito yung punishment, attorney? Ito yung punishment. Hindi lang this yan ha. This has never happened. Never happened. Tapos ito pa ha. Obvious. May mga orders yan ha. Pupunta tayo ha. Sige, go. Itong tawang natin, dispositive portions. Okay? Ito yung mga utos niya. Mga utos niya, mga mando niya. Sige. O ito. Ito yun, no? Yung unang mando niya, ito, show cause ka. Mando yan, ha? Mag-explain ka. So nakalagay dyan, hereby directs. Mm-hmm. Inuutusan kita, show cause. Ito pa, pangalawa. Ito, ha? Is hereby ordered suspended. Suspended. Hereby ordered the suspension. Mm-hmm. Utos na yan, no? Ito pa. Hereby enjoined. Yan ha? Pinapasunod ka. Pinapasunod ka. Ito pa ang huli oh. Hereby ordered to send its email. So ito yung mga mando oh. Imagine mo ang mando ha. Orders ha. Kailan i-comply mo ha. Mm-hmm. Ito na ngayon. Ang pumirma. Ito. Sige. Ito. Yung tatlo ha. Ito. Oh. Pirmahan nila. Iyan so, ang mga bumubuo ng chairman tsaka ng mga deputies niya. Tama yun. Ang NTC po ay binubuo ng commissioner. Walang iba kundi si Ella Blanca Lopez. Okay, si Ella. Ang kanyang deputies, dalawa po yun, no? John Paulo Salbahan at Alvin Bernard Blanco. Ito yung nakita natin sa Congress. Ito yung nakita natin. Si Blanco. Yan, ha? Mm-hmm. So, ulitin natin, ha? Ito. Ulitin natin. Korte. Korte. Complainant. Sila din. Sila rin. Ha? Then, ang nag-order. Ito muna. Mando. Order. Mando. Mando. Pumirma ito. Sila din. Sila din. So, sumasakit yung ulo ko mga maangas na mga kababayan ko. Grabe. Sila na nga ang piskal. Sila na nga ang complainant. Sila pa ang nag-order. Anong klase naman yan? Ibig sabihin, sila-sila lang din ang pag ganito ah, pag nasa hearing sila,
Sila pa rin yung complainant. Sila pa rin yung taga-order. Sila pa yung judge. Ibig sabihin pag pambihira talaga. Pag mag-o-taking sila, sabihin niya, ako si ako. Pinapangako na lahat ng sinasabi ko ay totoo. Pawang katotohanan lamang. grabe naman sila. Ginawa nilang katatawanan ng ating bansa. Sino nagturo kaya nito, yung si Franz Castro? Bakit nagtatanong lang ako, sinong nagturo sa ganitong sistema? Hindi ko lang kung matatawa ako, magagalit ako, maasar ako, mahihiya ako bilang Pilipino. Anong nangyari dito sa mga deputies nila at mga commissioner? Siya na ang kusinero. Siya na ang waiter. Siya pa ang customer. Ibig sabihin, nagluto yung kusinero, pinakain mo sa customer, na sila-sila rin din. Pagkatapos, yung waiter, nag-serve ka rin sa sarili nila. Anong klase yun? Nakakatawa, di ba? O nakakainis? O nakakaya? Napaka-brutal. Anong klase ito? Mga kababayan, anong klase ito? Anong klase ang nangyayari sa ating bansa? Anong meron sa SMNI? Anong meron sa SMNI? Parang siya na yung driver. Siya pa ang conductor. Siya pa ang passenger. Sila-sila rin lang? Sila-sila rin lang? Bayad ko sa sarili ko. Pinapasok mo, sarili mo rin. Conductor ka din eh. Pinag-drive mo yung sarili mo. Ano yun? Para saan? Para saan? My goodness. Grabe. Grabe talaga. Pati nga mga taga-SMNI, natatawa na nga sila. Eh, no? Ginawa nilang circus yung ating, ewan ko, branch of government naman sila. Isang institusyon na kagalang-galang dapat. Pero, para silang nag-jack in po eh. Wala. Hindi na matino yung nangyayari sa ating bansa. Sa injustice, peace and order, wala na tayo. Drugs, smuggling, hoarding. Yung pang sasakal sa karapatang malayang pamamayag at pagsasalita. Wala. Ano pa? Grabe, pati pira natin. Billion pala ang pira natin. sakit. Sumasakit yung ano ko. Sumasakit yung kaluuban ko bilang ordinaryong Pilipino, mga kababayan ko. What in the world, mga ganitong klaseng tao? Mahiyahiya kayo, mga ik-ik kayo. Grabe. SMNI. May nakita ba kayo naghuhubad-hubad na nagbibikini-bikini sa SMNI? Wala. Good moral ang SMNI na outlet, na network. Grabe. O sige, kayo nang bahala, mga kababayan ko, ano, na mag-analisa kung ano ba nangyayari sa ating bansa. Alright, balik ulit tayo. Ito yung sinasabi mga Attorney Rolex, na sila ang huwes, sila ang piskal, sila din ang mag-latigo, at sila din ang makikinig sa kaso na sarili nilang korte, sarili nilang complaint. Gaano kalubha ang ganyang panluloko at pang-aabuso na hindi mo pa nakita bilang isang abogado, practicing lawyer? Malupit. Kung ikaw ang respondent dito, wala kang kahigayunan. Attorney, this has never been seen in the entire history of the Philippines. Hindi ko pa nakita ito. Ever. Di ba? Kaya gusto ko yung kasong ito umakyat sa Korte Suprema para mailagay yung pangalan nila sa mga libro natin. Yes. At pag-aralan ng mga first-year law students. Correct. Landmark ito. Attorney, ano lang ba ang position dyan ng NTC? Well, ganito po, no? Ang NTC ay may dual function yun, ha? Go. Yung unang function niya, administratibo. Mm-hmm. Bilang administrative agency, sa ilalim po siya ng DICT. At siya po sa ilalim ng ehekutibo. Mm-hmm. Okay. Bilang huwes naman, meron siyang quasi-judicial functions. Ang quasi-judicial function niya, sarili yun, independent yun. Yes. Hindi po sa ilalim ng presidente yun, ha? Ng Office of the President o ng DOTR. Hindi po. Mm. DICT pala, DICT. Hindi po sa ilalim ng DICT yun o sa ilalim ng ehekutibo. Yun po, independent, impartial. Mm-hmm. Parang huwes po sila because they have the power to interpret laws.
At ano bang appeal sa kanila? Court of Appeals. Oo. Pagkatapos Court of Appeals, takbo ka ng Korte Suprema. Tama. So ang ka-level nila ay Regional Trial Court. Collegial body, kasi tatlo sila. Okay? Pag korte ka, isa ka lang eh, di ba? Isa ka lang judge. So yun, no? Now, ano bang laban natin dito? Alam mo, yes. Parang boxing ba yung referee nakikisuntok? Yeah, judge, jury, executioner. No? So, sa US, no? Kasi may jury, no? Sayo, wala tayong jury system, no? Tawag dyan, judge, jury, executioner. Yeah. Sa iba, tawag nyo naman, complainant. A judge, complainant, executioner. Yes. Ang tawag ko dyan eh, lutong makaw. Lutong makaw. Oh, lutong at narinig makaw. Namin kahapon yun. Oh, sinabi. Na doon, sinabi ng ilang mga media na nandun, na nagulat sila that you were able to point out this kind of gross anomaly and scandalous abuse of power and abuse of authority na ginamit ng isang ahensya ng gobyerno. Attorney Rolex, supliko, gaano kabigat ang ganitong abuso given the fact na walang hearing, nag-implement ng punitive action at pinasarado ang mga radio station at TV station ng SMNI, at pangalawa, sila din ang complainant, hindi pa nag-hearing, and yet ang sinunod nilang batayan dahil lamang may resolusyon sa Kongreso na hindi naman sila sakop ng Kongreso kundi under sila sa Office of the President. Gaano kaluba ang anomalya na yan? Alam niyo po, no? Yung prinsipyo ng demokrasya, no? Yung poder ng gobyerno ay hinati sa tatlo. Oh. Una, merong poder ng gagawa ng batas. Yan ang legislative branch. May poder na mag-execute ng batas. Yan ang ehekutibo. Pag nag-away yung dalawa, merong poder na mag-interpret ng batas. Yan po ang judicial power. Korte. Oh, bakit? Anong reason ba dyan? Oh? Ang reason dyan is to prevent tyranny, ha? Yes. Oh, tyranny. Ito. Dalawang kapangyarihan ng gobyerno. Ano na nila? Anong tawag doon sa... Ginugakom. Oh, ginugakom na nila. Ibig sabihin, they already misappropriated to them the powers and authority that are beyond them. Tama yun, no? So, anong poder yun ng gobyerno? Well, una, ang poder na judicial, kasi kuwasa judicial ka eh. O, korte. Pangalawa, ang poder na mag-execute. Ayun. Sa kanila. Sa kanila na rin. Kayo na lang. Wala na kami. May patas bang laban dyan? Sorry po, hindi patas ang laban. So, ito, pwede mo rin tawagin itong moro-moro. So, ang unang tinawag sa kahapon, narinig namin, Lutong Macau. Moro-moro. May narinig pa kami doon sa labas na walang pinagkaiba yan sa Kangaroo Court ng NPA. The way I called also the committee de Kangaroo Court ni Tambunting at ng Kongreso na siyang pinagmulan ng kanitong mga maniobra sa abuso sa poder. Attorney Rolex. May narinig nga ako kay Eric eh. May nagsabi na, alam mo kulang ang sinabi ni kay Eric yung Kangaroo Court. Attorney Rolex, nagtatanong ang mamamayan. Ah, sige po. Ano ang pwedeng gawin ng SMNI para ipagtanggol ang karapatan sa malayang pamamahayag at pagsasalita na siyang binubusalan, inaabuso at nilalapastangan nitong abusadong mga commissioners ng NTC? At bakit tayo doon dumulog sa kanila, or kung bakit hindi tayo dudulog sa kanila, sino ang magiging arbiter ng katarungan? Alam niyo po, ito ay motion to inhibit. Okay. No? So, hintayin natin kung anong gagawin nila. No, kasi alam mo, tumawag sa akin kahina ng umaga, taga-NTC. Sabing na, natutuliro na yung commissioner tsaka yung dalawang deputies. Kung anong gagawin dito? Hindi nila malaman kung bakit nangyari ito at anong gagawin nila. Mm-hmm. Oh, so, ano ba ang remedyo o ano bang options ng SMNI dito? No? Una, siyempre bigyan natin sila ng pagkakataon kung i-correct nila ito. Yes. Pag kinorek nila ito, siyempre papalitan nila ang sarili nila. Bilang complainant. Oo nga, klarong-klaro. In effect, i-dismiss nila yung order. Aminin na nagkamali sila. Kamali sila. O, ngayon, ito ha, alam mo, open na sila for damage suit, ha? Kasi nag-ano na tayo, meron na tayong danyos dito. Pwede. O, pangalawa, pwede. Open sila for anti-graft and corrupt practices isa prosecution, pa yan. Ha? Isa pa yan. Open ka dito, ha? Marami to, ha? Options natin yon kung pwede natin. Siyempre, bigyan natin ng pagkakataon. Mga kaibigan din natin ito. Hindi ko lang alam kung bakit. Now, maraming salamat sa pagsama sa akin sa ating pag-uusap-usap para na rin tayo nagkikwentuhan kung anong nangyayari sa ating minamahal na bansa.
Ito lang ang tanong ko ngayon sa mga kaganapang yan. Sino? Sino kaya ang nag-utos? Kasi hindi maaaring walang nag-utos nito eh. Hindi maaaring gawin yung tatlong ito na pumirma bilang mga judge at fiscal at mga nag-order din na walang gumawa nito eh. Ngayon ang tanong ko, sino kaya ang gumawa, nagplano, nag-utos nito? Alam nyo, ang sinasabi ng isip ko, isa lang eh. Tambalus-lus. Ang bilis eh. Ang bilis ng heart ko nagsasabi, tambalus-lus eh. Kaya yung tanong, sino kaya nag-utos nito? Eh, sa hearing, nakita natin, nakita ko yung nasa dito sa National Telecommunication Commission, nakita natin yung iba dyan nasa hearing eh. Pagkatapos yung pinag-uusapan at yung usapin dito is MNI. Eh doon sa hearing, dinamay pa nila, inungkat nila ang is MNI. Diba? So, kayo mga kababayan, ano sa palagay nyo kung sino nag-utos nito? Ito ba ay meron talagang mastermind? Meron. Para sa akin, meron. Gusto talaga nang pabagsakin ang is-MNI dahil ito ang source ng Duterte. Ito ang source ng Duterte at dito rin tayo. Dito rin tayo pumupunta. Napapakinggan natin. At nagkakaroon tayo ng idea. Nagkaroon tayo ng idea. Anong nangyayari sa ating bansa, mga kababayan? So para sa akin, sa aking analysis, sa aking opinion, bilang isang Pilipino, ang lumalabas, pinipitik ng aking puso at isip ay, yun nga, yung tambalus, yun na, mabilis na siya sabi ng utak ko eh. Pagkatapos, umiikot, bumabalik na naman dun sa isa eh. Iwan ko, bakit tahimik eh? Tahimik ba to dahil strategic lang to? Iwan ko. Kayo na ang bahalang magtanong sa sarili ninyo kung ano ba ang sagot. Sino ang nag-utos nito? Kayo na ang bahala, mga kababayan ko, kung ano ang inyong opinion, analysis sa nangyayaring ito. At pahabol pa. Ang itong diniscuss ni Atty. Suplico, ang masabi ko rin lang ay yan ay isang pag-aabuso sa kapangyarihan. Maraming salamat. Adios, amigo, amiga.